Pinoy Bus Driver TV. Ako break pag-usit. Ito na sa Matog pag-usit. Mag-alas 6 na. Ito naglo-loading ng Perpaskat. Oy, Bigo! Kaya nga amigo, bugsiting oh. Oh. Bugsit natin. Kaya si Bigo, bugsiting oh. Bumigay ang natin bugsit yung ano, spring pin. Spring pin oh. Bumigay spring pin. Ulan bugsit, hanggang dito nga ulan. Hop! Dagdagan mo, dagdagan! Dagdagan, you know! Di mo naman natulolan. Ibumba mo. Ibumba mo na. Dagdagan mo muna. Nakaano naman yan. Yan. Sige, bumba mo. Bumba. Bumba lang, bumba. Huwag mo na bitaw ng class kaya nagdagdag pa. Nagkalang pa. Nakamaksin mo na ako yan. Nakamaksin. Ipahila lang sir, malaman. Sir, di ba nag-vlog ka na? Vlog? Oo. Kaya sabi ko, puso. Wala dito mo, Seng? Wala na. Nakikita ko yung kanbe. Oo. Pinalo na kita eh. Salamat ha. Gift ng kambyo. Di, sabay mo neutral. Sipa. Ayaw! Ay, mo tinanggal? Okay, bumba pa. Okay, para kumarga. O, tulak mo na. Tulak mo kabyo. Okay na. Huwag masira. Naipit na yan. Pasok yan, pasok! Yun. Neutral na yun. Kaya bati mo daw. Yun. Nakamaksi. Op. Tara. Neutral mo na. Sabay, neutral. Pasok yung tali. Yun, nasubra yun. Manipis lang. Kaya ako na dyan muna. Set. Ako dyan. Ako muna dyan. Neutral na. Bugsit natin. Nagloko ko siyang mahangin mo ka bugsit. Bumababa. Okay. Stop. Sabay. Kaya kailangan timing. Yung pinsa kong namatay siguro nagloko-loko. Karga. Di ako nakapunta eh sa patay niya. Tumalit ko na. Bakit sinasalat yung mahaba na yan? Ano yung makapal? Kailangan timing itong kuwan. Papagawa natin sa Kalbayog. Oh. Buwa yung hangin. Oh. Di mga control sa partner. Bugsiting. Kailangan to timing. May bugsit timing. So, panayapag sa preno. Dito tayo sa Paskat naglo-loading.
si Tateng. Tampo siguro yung pinsan ko na namatay. Ilibing niya mamaya. Linggo. Dito pa tayo sa ano, sa Patog. Ano, okay na? Diretso! Hirap, timing buset, timing talaga to. Patrasin mo na yun! Ayan. Ito na gusto dito tayo sa dagat to. Nalagita ka ng matnog sa alin. Medyo mahalon, may kapuset, medyo mahalon. Pero kaya man. Dito na sa alin. Alas 9:30, may kapuset. Yan na yung mga tropa dito. Meron tayo ng like kay Mr. Set of hang! Bibigay mo dali mo mga sa Pinoy Bus Driver. Tanggal ang spring paint dito. Kapagawa ka natin kay Nunoy dyan sa kanila. Dito, walang spring paint. Okay. Ha? Pupuno ka. O ba yun? Tingnan ninyo. Bumaba na sila dito sa alin. Sila pala yung may patay. Sabi ko nakabay. Kaya pala na-aperya tayo. Kaya kayo sa mga sumasakay dyan ha, pag may patay kayo, ikot muna kayo sa bus 3 beses bago umakyat magkakit ng barya. Ngayon lang sila nagsabi na pababa na. Wala na, na-aperya na tayo. May diferensya lang bus natin. Hangin saka spring paint. Oh, shit na tayo. Sa ating mga pasero dyan ha, magpagawa muna tayo sa mekaniko. Kaya kung nagutom kayo, kaya muna kayo dyan, may kantin dyan no. Kasi ano tayo, na-aberya. Normal yan, normal. Tama nga yung sinabi ko, baka may patay tayong, baka may pasero tayong hinabol na patay. Shit na tayo, ano ba? Na? Hindi nga nagsabi. Dito tayo sa San Isidro, may budget. Sa San Isidro, Northern Samar. Sa Salvacion, ayan o. Salvacion. Ayan. Sa Alegria.
Ayan, pag-visit, dito tayo sa Salvacion magpagawa kasi nandito ang mekaniko. Dito si Nonoy. Wala siya sa Kalbayog. Kaya kaya muna tayo dito. Pusiting. Kaya muna tayo dito. Pusit tayo. Nakapugsit oh. Gutom na mga pugsit oh. Yan oh. Kain pugsit papa. Kaya magtaka kami pugsit. Doon pa nabali ang spring pin sa walang lubak sa Sorsogon. Kagana-gana na kasada doon, pagsuting. Doon din nawala ng hangin, nagsabay. Kasi, yun nga, may pasayro tayo nakapulang patay. Hindi man lang nagsabi ba? Kaya magtaka ka, di ba? Pagsuting. Tumirik pa. Walang lubak, bigla lang tumasik yung spring pin, kaya pala naglagabog sa likod. Tapos, nawala ng hangin, nagsabay, pagsuting tayo. Kaya paalala sa mga pasayro natin dyan, pag may puntang kayong mapatay, kahit pa Manila man o pa Bisaya, bago kayo umakyat sa bus, ikot muna kayo 3 beses, tapos bago umakyat sa bus, hagis ng barya para sumpa ba, sumpa. Sito tayo, yan, pakas o, pakas. Gumagapang sa ilalim, maulan. Kinukuha na yung air leaking, yung singaw ng hangin. Ayan, magpisit. Kahit maulan, ang ating mekaniko gumagawa pa rin oh. Wala siya sa Kalbayog ngayon, dito siya sa lugar nila, sa San Isidro, sa Salvacion, Alegria, Northern Samar. Kaya napaulan lang siya, kaya wala man. Masarap naman maligo sa ulan kapag gumagawa. Ayan, tapos na niya ginawa yung sa hangin, pagkabusit. Yung bumababa ang hangin sa release valve, ang diferensya. Yan naman, tinira niya yung spring pin. Meron tayong pamalit yan, yung luma ba, kung reserva yan, oh. Yan. Luma, pamalit. Sabay-sabay yan, bumigay kayo namin visit sa Sorsogon. Huling araw, si partner ang Unwell. Lumagatok yung likuran Nagtalsikan siguro yung kaputol ng spring pin, yung kabilang dulo. Kaya lumagatok. Tapos, yung hangin naman, sabay na wala. Yung pala, may sakit tayong nakapulang patay. Kaya sabi ko kay partner ko, baka mayroon tayong pasayaw din na nakapulang patay. Wala man daw. Yung pala, pagdating sa alin, pagbaba, sinabi nung lalaki na nagsundo sa kanila, ay namatay kasi yung tatay namin kaya yun, namatay na yung tatay nila kaya pala sabi ko, suda na nga ako dun kagana-gana ng alis natin kahapon, biglang bumigay pugsit na rin. Totoo nga, biglang totoo nga. Kaya kung magkabulang patay, may paglalagyan na dyan. Aberya ang abutin natin dyan, pagsiting. Dapat ikot mo na sa bus bago umakyat, maghagis ang barya. 3 beses umikot bago umakyat, maghagis mo na ng barya. Ganun ang gagawin nyo, Miko Pugsit. Kaya maniwala kayo para hindi tayo makabala. Pasok na. Pasok na, spring pin.
lang, madala-dala tayong reserva. Oh. Reserva to, guys. Reserva to. Malaking bagay to. Okay na ang hangin. Yan, tumaas na. Kaso, ano naman, sumubra naman ang 12, oh. Sa release valve ang dependency ng compression. Okay na lang, expect ko, oh. Okay na.